Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. You are watching Jillian's. Hello guys! Welcome back! So, our video for today is DIY kitchen makeover. Actually, iba to kasi yung last time, kitchen countertop lang. Eto, parang mini kitchen siya, pero yung cabinet at saka yung countertop, ayun, tsaka yung sa baba, binago rin natin. So, samahan niyo ako. Bale, eto sa mga nagtitipid to ha, yung wala pang pang-cabinet. Sa ngayon, ayan, napinturahan na tong cabinet na to. Papakita ko sa inyo yung before niyan. Tapos ayan, bale, ginagawa ko pa siya ngayon, yung countertop. Na ito yung dati rin na ginawa ni Lins, how to fix tiles, cheap tiles. Ganon na hindi mo siya kailangan palitan. Yan, ilagay ko yung link dito. So, eto rin, open siya. Ayan. Bale, nagawan ko na to ng ano, yan o. Kasi, since wala pang pang-cabinet, ganyan na lang muna. Bale, Pinterest inspired to. Pakita ko sa inyo yung pinagkuhaan ko. So, hinihintay ko lang yung pang-cortina. Ayan. Okay. Magpapalit kasi kami ng gripo kasi na-lost thread siya. So, dumating na yung cortina natin dito. Gusto ko na makita muna kung okay ba siya. Yan. Try ko muna isukat dito. So guys, palpak siya. Maganda sana yung cortina. Kaso lang, hindi maganda yung tela, ay mura nga. Kaso lang, kala ko sukat dito, 60 by 60. Yung ano lang pala siya, kalahati lang dapat yung sukat nito. Wala na akong mabibili, mas maliit pa dito. Tapos, ayan, ganyan. Hindi yan dapat kita dito kasi ito yung dapat to. Ito dapat yung dito. Kasi lang, ayun na, hindi kasha. Baka taliin ko pa to. Ayun, medyo palpak tayo. So, nagkulang tayo ng adhesive wallpaper dito sa lababo. Ngayon lang dumating yung panibagong order ko. So, ngayon ko lang ito ilagay.
Ayan. Guys, so, ayun nga, hindi kasya yung kurtina. Hindi kasya yung kurtina nga dun sa ilalim ng lababo. So, kailangan pa siyang hatiin, tapos tahiin. Dapat ako magtatahi kasi nagpupumilit mother ko na siyang magtahi. Ayan, kaya siya na nagtahi. Hindi kasi nagloloko tong makina. Alam niyo ba, vintage na to. Mas matanda pa to sa akin di ba ma? Di ba mas matanda pa sa akin to? Buntis ako nung kay ate mo Gloria. Ayun. So, halos kasing tanda ng panganay namin. Medyo nagloloko na siya. Pero ayan, nagpapakinabangan pa rin naman. Tapos meron doon, si Kench Perez, na hindi na naging active sa channel niya. Kasi, na siya, sobrang studious na siya. Magkakaroon na siya ng honor sa pag-aaral niya. Kaya mas mabuti pa yun. Kaysa magtutok siya sa YouTube. Saka na lang yung YouTube, okay? Tapos, ayan, sa nananahi na siya, sana maganda yung pagkakatahi. Tsaka sana sumakto na to. Ayan. Ayan ang alternative natin sa cabinet dahil mahal pa yung cabinet. Saka na lang yung cabinet. Okay, papakita ko sa inyo kapag nakabit na. Okay. Guys, tapos na manahi si Mama. Wala nang bukas. Ayan. Thank you. Nakalibre sa tahe. Pag ako nanahe, baka mamaya pa tapos nito. Thank you, thank you.